picture of the perfect sand to make the house. Kain na tayo. My vlog. We are here on the beach at the power station beach in Lamma Island. See, the power station is over there. It's a Saturday afternoon. It's 5:30 p.m. Ito, enjoy lang natin. Is low tide, guys. So, ayan. Ang kabiyo. Hi guys, we start our bonfire here. Ito mga kahoy. And here we are. Batuin. Yes. So, Paluin start kita, paluin. our bonfire here. Guys. Ay, para magkain. Yeah. So, you see this? Yeah, we're gonna start the fire now. Oo, para wag kumano yung ano. Ano ka na, Lynn? Ano? So, we have to bring this over. So, Dito, dyan. Dito, pagkakarang natin para hindi umano yung... Dyan na, friend, dyan. Teka, ano? Gagawa na kami ng... Ayan si Brenda, kumukuha ng bato para pamigil sa apoy pag sakaling lumaki. Hindi tayo makapinsala ng ating kalikasan. So, ayan guys, yung ating starting fire. Palitan natin to dito to. Ayan, si Ate Lolit. Wow, lakas ni Brenda. Ayun o. Nagkukuha siya ng bato. Ang bigat naman ito. Ate, mag-start na ba tayo? Hindi pa naman maano, madilim. Ay, nag-start na sila, oo. Nandun guys, meron ng dalawa doon na nag-start ng bonfire. So, start na rin. Oo. So, yan. Nandito pa rin tayo sa Lamma Island Beach. Teka muna. Sana yung phone ko. Ate, ako rin. Picture mo din. Okay na yan? Yan. Okay na yan. Tama na yan. Going to start our bonfire now. Ayan na, guys. The start of the bonfire. Picture na, friend. Yeah, I'm doing the video. Yan. Tingin, te. Okay. Si ate ang mag-start ng fire now. Guys, so let's see. And guys, ito na yung ating bonfire.
Brenda, huwag ka naka-ano yung video. Dito ka man lang. Your dog has 3 legs. Your dog 1 leg now. 5,000. Ayan na guys, start na yung aming bonfire. Here! Woo! Tingnan natin yung malaking kahoy. Sige, ilagay mo. Pwede na tayong mag-dance here. Dance. Dance on the bonfire. Ayan, ang laki ng kahoy na dinala na. Teka muna. Picture ako na tatakbo ko yung kahoy. O, Breno. Ilalagay ko yung ano. Ate, papicture tayo yung takip tayo. Guys, ito na ang aming bonfire. Enjoy Picture the lang? bonfire. This is the 3rd time na nag-bonfire kami. So, here. Ako din. Hawakan mo dun sa dulo kasi. Ay, isa pa, hawak. Hawakan mo kami. Isa pa. Okay, 1, 2, 3. Yeah. Woo! Okay naman. Laki. Ayan, nalagay pa natin yung bato. Ayan. Dance! On the dance! Dance! Ay, nag-dance. May music tayo. Laki na ng ating bonfire. So, tingnan mo, mas malaki sa ating pinakamalaki ang siga. Ate, papicture nga. Dito ano, friend? Nag-ano ako, nag-go live ako. Ate. Teka, ano yung ano? Naka-on. Pagdating sa akin, puro ang pangangit na ano. Kain na tayo kasi gabi na. Good to see you guys. Maybe in the future we Kain na Lin. Gabi na. supposed to work today. You're supposed to work today. Yeah. Wow, lucky you. They also labor job. You tend to figure out the perfect sand to make the house. That's what everyone's saying. Meron nga muna ng chinelas. Nakain na tayo. Kain na tayo. Kasi madilim na. Kasi Brenda, uwi na lang tayo. Picnic tayo dito. May dala kami mga foods. Tingnan natin kung ano yung mga food. May bread, meron kaming coffee, and meron kaming noodles. And guys, ang aming pagsasaluhan, meron kaming tinapay, may noodles na niluto namin kanina sa bahay. Yan. Enjoy! Have fun! We finished praying and thanks God. So, ayan guys. Let's start eating. Tinapay. We have a bread here. Hindi, lagay na ng bawat isang ano. Pero kung Hindi, lang. lagyan muna natin ng ano, ng food para ano. Ayan. Ako ng brand ng ano. Kumuha ka ng Kukuha natin tayo guys. Ayan.
Ay, Tumatalon. tumatalon. Sige nga, ano nyo muna. Ano pa ano siya. Kaya magbigay. Mahirap. Yan. Unang subo ni Brenda. Ilagay mo yung tinapay mo dyan para ano. Yan. Yan si Ate Loli. Let's eat. Kain na tayo. This is our food. Cheers. Yeah, cheers. Oh, cheers. Cheers. Ay, teka, wala pang tinapay pala. Akin na, picturean ko. Taas mo. Chocolate. Tama na. Yan, guys. Yan. Cheers. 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 Sandali, pipicturean ko yan. Kasi Cheers. ano, Happy Saturday. sandali, pipicturean ko. Walking like what are we gonna eat? Lamma or in Central? Paamulin. It's the same. Lupin mo. Itaas mo para matakpan yan. It's the same. So, paalis na kami. We're leaving the place. Hindi kami mag-overnight dito. So, nag-enjoy lang kami for a while. Ayan na, pack up things. Dapat ilalabahan ko lang. Iiwanan na namin yung aming bonfire, guys, kasi may gagamit. Meron kaming nabilinan. So, bye-bye the place na marami pa rin tao, guys. May mga Pilipina doon. Kasama. Yan. Lalabahan ko na lang yun. Ayan na, guys. Ayan. Bye! Okay.